Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Good morning mga kapuso all over Mindanao. Ug, thank God it's Friday. Kamusta ho sa nato ang atong mga kapuso dinha sa Colombia ug Libak sa Sultan Kudarat Province. Say maayong buntag. Mayong buntag Sabjil ato sa Bigrito. Good morning ang atong mga kapuso sa Tudela ug Panaon sa Misamis Occidental Province. Karong Friday morning mga kapuso atong sayron ang artworks nga gibida sa kagay-anong millennial artist nga si Emmanuel Mulawan II sa nagkadaiyang kompetisyon. Samtang say i-share ka nato ni Teacher Sheila Inid sa Davao City Special National High School ang iyang journey isip usa ka sign language interpreter ug tudloan sabtan niya og mga basic sign language. At ang ikanataon-taon mga kapuso ug sa Best Talk, unsa kaha ang mga angay atangan sa mga bagong episodes sa programang Taste Buddies kauban si kapusong Solen Yusuf. Galaw-galaw na mga kapuso, pinaagi sa At Home with GMA Regional TV Dance Challenge. Sayaw na, kauban ang nag-viral nga family of dancers, ang Palikte Family. Wow, galing talaga! Mga kapuso, aron masabati nato ang Kapaskuhan. Sugod karong December 1 na. Atong sugdan ang isang puso ngayong Pasko, Caroling Challenge. I-video lang ninyo ang inyong pagkanta sa chorus sa GMA Networks Christmas Station ID 2020 ug i-message kini sa Facebook page sa At Home with GMA Regional TV. Join na mga kapuso! Mga kapuso, ato makauban karong buntaga ang usa ka sign language interpreter ug teacher broadcaster gikan Davao City Special National High School, si Ma'am Sheila Inid. Ma'am Sheila, maayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, ma'am? Maayong buntag, Sir Argel. Sign language na ako. Good morning, Sir Argel. Good morning, everyone. Especially sa atong mga deaf learners and sa lahat ng mga kapuso diri sa Mindanao. Good morning, di ba? Ma'am Sheila, unang-una, pila na ba katuig sa serbisyo isip teacher ug sign language interpreter? As a teacher, na ako'y mga 17 years na sa serbisyo, di ba? So, halata ba na 17 years in service? So, as a sign language interpreter, so na ako'y mga 16 or 15 years na as advisor so sa mga deaf learners. So since na-separate na ang high school ug elementary noong 2004, so nag-start na pod ako ang pagka-sign language interpreter as advisor and teacher sa mga deaf learners nato. Ma'am, kay lagi dugay-dugay na pud ka nga sign language interpreter. Unsa ba ang advantage, ma'am, sa paggamit og sign language? So, ang advantage nato kung sign language lang yun ang gamiton,
maka-save ta sa ato ang vocal cords, di ba? Nga dili ta makuan ang teacher, dili kayo magasgas or magamit ang ato ang vocal cords. And then isa pa, kung layo pa ang mga deaf learners or mga teachers pod nga imong kaistorya nga kabalo na pod mo sign language, mas advantage siya kay di na kakailangan mo syagit. So tanaw lang nimo ang kamot kung unsa ang iyahang gina-sign, kabalo na ka kung unsa ang bot niya ipasabot. So mo nang advantage sa sign language. Ma'am, isip usa na sab ka teacher broadcaster. Unsa ba ang imuhang pamaagi karon sa pagtudlo sa imuhang mga estudyante? So as teacher broadcaster, akong gi-apply karon ang amo ang nakatunan pod sa kadtong apil po ko atong sa national conversion of self-learning modules into inclusive format with with audio and sign language interpretation, sir. So kadto nagka-idea ko nga ang pagtudlo sa among deaf karon i-modify namo ang mga lessons na nasa module. Aside sa module na ginagamit, i-back up po na namo og mga modified lessons na ginahimo namo sa PowerPoint presentation. So kung dagdagan pa gyud namo ang effort, ang every slide sa PowerPoint presentation, butangan pud na namo og sign language video nga i-insert dito kada slide. So mo na ang mga preparations karon na ginahimo karon as teacher broadcasters. Ug syempre mga kapuso, aron sabdo na kitay matun-an labot sa sign language, tudluan kita karon ni Ma'am Sheila og basic sign language. Okay, so ready na ba ka, Sir Argil, na matuto og mga basic sign language? Yes, ma'am, ready na kaayo. Go ahead, ma'am. Okay, mga kapuso, ready na ba mo? Okay, mag-start na ta sa mga basic sign language. So, good morning. Good morning. Diba? Okay, next. Good afternoon. Good afternoon. Good noon. Good noon. Good evening. Good evening. Okay, next. Beautiful. Ganahan kay taani no, beautiful. And then, ang pinakaganahan yun nimo, sir, ang word na handsome. Na, di ba? Paborito kayo na nato ang beautiful o handsome. Okay, so, daalang po na medyo ang sign language mango dapat natay awareness ani, sir, kay dili man basta-basta good na mo sign lang ta, kay ang mga deaf sensitive na siya sa mga gagmay lang kay diferensya na mga sign, di ba? For example na word nga school. School. Ana ang school. Pero naa siya isa ka sign language nga pare-pareha lang. Paper. Paper. So, pag ana nimo school pero i-slide na nimo siya gamay, paper na ang meaning. So, gamay lang ang diferensya, di ba? So, magiging aware ta sa pag-sign kay sensitive ang mga eyes sa mga deaf learners. Okay, Sir Argel? Bidaw be, usaba daw ang ato ang handsome na sign language. Yes, handsome. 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 Ano na ay, ma'am. So, kung dahil mag-sign sa kong anak, kapalo na kung sa meaning, handsome. Oh, how'd na kayo? Favorite sign? Favorite sign? O karong panahon sa pandemya, ma'am, no, doon na tayo mga pahinumdum nga always na to gina-remind ang public aron malikay sa COVID-19. Unsa ba ang sign language, ma'am, alang sa stay at home? Stay at home. Stay at home. How about wear face mask and face shield? Okay. Ang wear, pwede na ang sign na butangan or put, face mask, and face shield. O lastly, syempre kini, I love you, kapuso. Kanahan pod ko ana, sir. I love you, kapuso.
I love you, Kapuso. Diba? I love you, Kapuso. Wow, alright. Daghan kay binatunan karong buntaga, Ma'am Sheila. Daghan kay salamat sa imong oras ug higayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug amping always, Ma'am. Mga Kapuso, thank you and thank you At Home with GMA Regional TV for inviting me here. Thank you. Tutok lang mo mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best of time na mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, Arjo! Good morning mga kapuso ug welcome to Bistalk. Karong buntaga makauban na sab nato ang host of Taste Buddies, walay lain kundi si Solen Yusaf. Maayong buntag Miss Solen and welcome back dito sa At Home with GMA Regional TV. How are you? And of course, Didi and Nico. Thank you very much. We're good, healthy, and staying at home pa rin. It's nice to have you back here on the show. Kumusta ang mga bonding moments niyo naman dyan sa bahay? Well, actually, in a way, medyo parang naging blessing tong 2020 kasi instead na nasa taping ako every day, at least nasa bahay ako at nakapag-alaga kay Tilly at sa makulit kong asawa. And of course, now we're very happy finally back to work ka na and Taste Buddies airing new fresh episodes. Kumusta and how do you feel right now? I'm happy to be back at work para at least may sense of normalcy din. Pero ngayon din parang naiba din yung Taste Buddies. The good thing about Taste Buddies is we always learn to adapt to the current situation. So from cooking show, naging more lifestyle show. Tapos ngayon naman, more in line with 2020. So si Gil nasa labas on the ground, parang reporter lang siya. Tsaka ako naman, homebody, nasa bahay lang. So I do a lot of food deliveries. I do a lot of DIY projects na pwedeng gawin sa bahay, how to stay fit at home. While Gil naman will do activities outdoors kung ready na kayong lumabas. Pero syempre, kailangan yung balance na yan dahil yun yung that's the real life nowadays ng mga tao na talaga nandun para mag-work sa labas at may mga tao talaga na mas komportable sa bahay. So, we have the two different bodies, the outdoor body and the home body. I think yung next question ko sana sa iyo fits actually what you've already said. No? Kasi nga parang since may pandemic ngayon, a lot of us has really established parang a routine na and we do a lot more of like home cooking. Paano din naman kaya makakatulong ang Taste Buddies naman sa lahat ng mga team bahay? Well, syempre naman sa mga team bahay, we're gonna have also cooking kasi dati 'di ba puro restaurants. Pero ngayon naman may mga recipes na pwedeng gawin sa bahay to be in line with your fitness routine. May mga workouts din ako na pwedeng gawin sa bahay kahit wala kayong gym, kahit wala kayong weights. I will teach also our Taste Buddies that. So, maraming fun and exciting episodes ang dapat abangan. And finally, Miss Solen, I know a lot of you have worked so hard and put in a lot of effort for your show. Ano ang aabangan namin sa Taste Buddies? And please also invite everyone to keep on watching Taste Buddies. Yeah, super saya. Saya ako na bumalik ng Taste Buddies after, my gosh, parang yung last taping ko October ata last year. So, it's been a while. Again, I'm very happy that Taste Buddies is adapting to the new normal at maraming fun episodes from outdoor things to DIY things at home. I'm sure marami tayong matututunan sa mga bagong episodes ng Taste Buddies and I hope everyone enjoys it too. So Thank you very Taste much. Buddies every Saturday pa rin 8:45 p.m. to GMA News TV. Daghang kaayong salamat, Miss Solen, and of course, best of luck sa Taste Buddies. Thank you! And that was Solen Yusaf, mga kapuso. Chill lang mo kay mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, karong adlaw pinasahi ang atong makauban sanglit ubay-ubay na ka mga awards ang nahakot niini sa larangan sa painting, mapa national man o international. Atong sayron ang mga obra ug mga mensahe likod sa mga paintings, drawing ug artworks ni Emmanuel Mulawan II dinhi sa Cagayan de Oro City. Sir Manuel, mayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Maayong buntag kayo tanan mga kapuso. Ako din si Kuya Manuel, isa ka artist sa Cagayan de Oro City.
And thank you sir sa pag-invitar diri sa kuha. Sir Manuel, unang-una, unsa ba nga klase sa art ang imuhang ginahimo? Klase siya sir. Ako yung mga arts, sample kaning mga mural paintings, portraits, o kaning mga commission paintings po. And ga-design po to sir, kaya costumes. So, all around. Sir, paunsa ka ba nahilig sa poster making, painting ug maingon nato sa pagdrawing? Sa una pala, kindergarten pa ako, mapansin na sa akong mama na ako'y potential. Actually, kabandal-bandal ko sa balay sana sa dingding. Tapos, after ato, pagka grade 1 na ako, nakita sa akong teacher na ako'y potential. So, ipa-join ko yung mga poster making contest. So, from then on, dito na din nagsugod ako ang journey as an artist. Sa imong tan-aw, sir, kinsa ang labing nakahatag kanimo og inspirasyon nga i-improve kini nga talento nimo? Actually, kung papakay sa ka-painter, si Emmanuel Mulawan, mga during 70s or 80s, isa siya sa painter. Dito ko mas naingan, wow, I want to be like my dad, as an artist. Then from then on, wala man dyan ko nag-active formal training for arts, but na siya permanent tutor sa kuha, nag-guide lang. And then from then on, dito ko nag-start mas magkilig pa, mas mag-explore pa sa akong capacity. Still, siya yung si Papa. Sukad bata pa ka, sir, hantod karon ubay-ubay na ang imuhang mga giapilan nga kompetisyon sa mga ing-ani nga aktibidad. Paunsa ba ka nagapangandam? Sa mga competitions, pinaka-basic siguro is mag-tanaw sa guidelines. Guidelines yung mechanics na ihatag sa competition. Kaya nagtuman magbase kung sa ko angay buhaton or sa angay i-design. So, pinaka-basic, read the guidelines and mechanics ng mga competitions. And after that, I'll do my own research. Depende po kung sa company or sa government agency or kung sa klase ng contest. And from then on, dito na ako nakuha, okay, this is the things that I want to prepare. These are the things na kailangan design. Something like so after knowing the guidance and mechanics, I do the research, and then after dito na din, implementation. Either painting or designing or anything. Unsa-unsa na sab nga mga kompetisyon ang imuhang mga naapilan? Kumusta sab ang experience di ka niini? Sa mga national contest, I joined World Costume Festival. At first, i-help ko siya sa Dapitan. Pinaka-first na natin ko. Ikaduha na. So, from then, I represented Cagayan de Oro and Cagayan de Oro 1. And then the next World Costume Festival, join ako ulit dun sa Vegan. And lucky or blessed that I won as top 1. And then I represented Cagayan de Oro. I was proud of it. Gumawa ako ng costume. Ginawa ko yung inspirasyon is yung Motorola. Na-shock sila nun kasi yung mga costumes na si Pilipiniana, yung mga sir, ganun, the typical or like festival queen. And then I represented a costume that is made of rubber and then Motorola inspired. So parang medyo Transformers at all. Ginamit ko din yung background ko sa cosplay, kaya nakapagawa ako ng costume na gano'n. I think there are siguro pictures na I can provide for that. And then, in the international competition, I didn't hit the first spot, but nanalo ako as part of the top 3 with the competing nations such as US, tsaka India, and Thailand. Sir, unsa ba ang maingon nimo nga memorable obra nimo nga mitatak dili lang kanimo pati na sab sa komunidad? Actually, ako ang mga paintings and my artworks. Kasi siya, there's not really a definitive judge na what yung kalasin siya and all, but in every artworks that I make, it's something that I want the country to be proud of, I want the city to be proud of, and also for myself. Klase siya. From my artworks to join competitions, representing the country is an honor for me. Daghang kayong salamat, Sir Manuel, sa imong oras ug higayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV, and more success sa imong mga future endeavors, sir. Thank you, good guys, sir. Sorry for having me.
Side ako kayo og tabang no ang sign language alang sa pagtuon sa mga deaf learners nga mo'y pamaagi sa ilang komunikasyon. Usa ang sign language interpreter nga si Ma'am Sheila Inid sa padayong nagatudlo sa mga deaf learners luyo sa ginapatumang distance learning karon. Isip usa na sab ka teacher broadcaster. Samtang Jill, bata pa lang nakitaan og potensyal sa arts. Si Emmanuel Mulawan II ug tuod man sa iyang pagdako, mas nahasa ang iyang skills sa paghimo og nagkadaiyang klase sa artworks. Say mga kapuso atong atangan matag Sabado alas 8:45 sa gabi sa GMA News TV ang mga bag-o o exciting episodes sa Taste Buddies kauban si kapusong Solen Yusuf nga naka-team bahay. Mga kapuso, unta na-inspire ug nakakat-on kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Henry Ford nga the whole secret of a successful life is to find out what is one's destiny to do and then do it. See you again next week mga kapuso, alas 8 gihapon sa buntag. Dinila sa inyong Morning Kabanding, ang At Home with GMA Regional TV. Makita pagbalik ang atong episode, pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Huwag kayong kalimot mga kapuso, mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Mga kapuso, always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Ako si Cyril Chavez. Happy weekend mga kapuso. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.